Sa video na to, i-unpack natin ang CYCL Wing Lights Pop turn signals for bicycles na to. Kaya umpisan na natin! Bago tayo mag-umpisa, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na to, please consider subscribing para sa mas marami pang mga video contents na kagaya nito. Eto mga sir, yung CYCL Wing Lights Pop na turn signals for bicycles and electric scooters. So specifically made to mga sir para sa mga nagwa-bike to work or nag-electric scooter to work. So ito yung kanyang packing. So makikita nyo, sobrang minimal. So very nicely packed. So ngayon titingnan natin kung ano yung mga included sa loob. So okay. So tingnan natin kung anong laman sa loob. So meron siyang kasamang adapter mga sir. So ito yung adapter niya para sa mga electric scooters. So hindi ko na to tatanggalin dun sa packing kasi hindi naman natin ilalagay ang bagay na to sa electric scooter. So gagamitin natin to sa bike. So meron siyang kasamang, okay, sa likod mga sir, meron siyang kasamang parang user's manual or installation manual kung paano siya ginagawa or kung paano siya kinakabit. So nakadikit lang to gamit yung isang sticker. Patanggalin natin. Tapos ito ay naka-zip tie. Okay. Doon sa may mismong lights. So dito sa light na to. So ngayon, i-unpack natin to dahil meron ditong zip tie. Tignan natin kung paano ito ginagawa nang hindi syempre madadamage yung product. So dito ko kukunin. Okay, so natanggal na natin. So mga sir, ito yung ilaw o yung mismong signal light, and meron siyang kasamang extra so na plug para dun sa loob ng handlebar. So etong plug na to, base sa nakikita ko is habang ini-screw mo to, ito yung lumalaki para mag-lock on sa handlebar. So itong signal light na to mga sir, sa makikita nyo is bar end type na turn signals. So tignan natin kung ano yung nakalagay. Ang sabi dito mga sir sa packing, meron na tong kasamang apat na CR2032 na battery na maglalast, wow, 6 months bago maubos yung battery is actually 6 months. So ibig sabihin na included na. So tignan natin kung may battery nang nakalagay dito. So ito yung ilaw na nagagawa nitong signal light na to. So soft din yung ano na, yung mismong button nya is soft. So kung nakagamit ka o gumagamit ka ng gloves during winter time na kagaya nung sa akin, sobrang daling pindutin ito. So nice. Overall, plastic mga sir yung build. Pero very sturdy naman na plastic. Yan. So dito na makikita nyo nakalagay yung CYCL na brand name. Yan. So ganito lang siya kaliit. So mga sir, dito sa packing, ang sinasabi dito is shock and waterproof and 6 months na battery life. So malalaman natin lahat yan kapag ka nilagay na natin to sa mismong bike. So for now, base dun sa nakikita ko, very promising tong product na to, and mukha ding sobrang daling ilagay sa bike. Pero syempre, tingnan natin kapag ka ilalagay ko na to sa bike. So siguro mga sir, nagtataka rin kayo by now kung nasa nakalagay yung battery and kung papaano yun pinapalitan. So sobrang dali lang niyang gawin. So technically mga sir, kailangan lang natin tanggalin itong lower part na to. Okay. So i-unscrew mo lang siya. Okay. So meron siyang dalawang part, yung goma na plug and itong parang washer na to na threaded sa gitna. Okay. So meron pang isang threaded na washer. Tatanggalin mo lang din to. Okay. So medyo mahaba yung screw. So once na natanggal nyo na mga sir itong washer na to, yung light is magpop-up. Okay. So So, nandito mga sir, yung battery and yung mismong light. So, tatanggalin nyo lang yung parang hood or yung parang cap nya. So, nandito yung mismong light. Ito yung mismong light and nandito yung battery. So, ganun lang siya kadaling tanggalin and palitan ng battery. So, kapag kailalagay nyo siya, hindi kayo magkakamali since meron siyang mga grooves na sa isang way nyo lang siya na pwedeng ikabit. Tapos, ang kailangan nyo lang gawin syempre is ibalik yung protective hood and yung button. So, medyo fiddly. Pero, so makikita nyo, naikabit ko na yung hoods. So, ngayon, kailangan na lang gawin is syempre, ikabit to dun sa may mismong frame. Okay? So, ikakabit sa frame. Kunin natin yung lock washer, which is itong washer na to, para hindi siya gumalaw. So, i-screw mo lang siya. Okay. So, once screwed na mga sir, hindi nagagalaw yung cap and syempre yung mismong button na rin natin. So, ilalagay na lang yung plug, yung rubber plug and yung lock sa dulo. So, ganun lang siya kadali na palitan ng battery. Although, medyo expensive yung battery na ginagamit ito mga sir, since ang ginagamit itong battery is yung CR2032. So, yung malaking button type na battery. And that's it! Kung nagustuhan mong video na to, like, share. I'm Bong Salvacion and this is Kamote Bike Workshop. See you sa susunod na video. Rock and roll!